Patay naman ang dalawang construction worker matapos na gumuho ang kanilang itinatayong gusali sa bahagi ng Santa Rosa, Tagaytay Road sa Barangay Santo Domingo, Santa Rosa City, Laguna. Kinilala ang mga biktima na sina Sosimo Lanto Jr., 29 anyos at Ramon Bernas, 42 anyos. Batay sa police report, nangyari ang insidente dakong alas 10 ng umaga sa itinatayong mall sa lugar kahapon. Dakong alas 3 ng hapon nang ma-recover ang labi ng unang biktima habang alas 4 ng hapon naman ang pangalawa. Isinugod pa sila sa Santa Rosa Community Hospital pero idineklara rin na dead on arrival. Patuloy naman ang investigasyon kaugnay ng pagguho ng gusali habang wala pang detalye kung magbibigay ng pinansyal na suporta ang may-ari ng mall at ang A. Lopez Construction na employer ng dalawang biktima.